Hello, magandang umaga sa lahat ng mag-aaral ng ikalawang baitang. Oras na naman para tayo ay mag aral matuto at magsanay gamit ang ating module sa edukasyon sa pagpapakatao. Isang napakagandang aralin ng ating mababasa mauunawaan at matututuhan ngayon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Para sa ating pagsisimula, siguruhin na hawak natin o nasa tabi natin ang ating module sa edukasyon sa pagpapakatao pagkat ito ang pangunahing kagamitan natin sa pagkatuto. Ihanda rin natin ang ating lapis at ang ating notebook o sagutang papel na siyang maglalaman ng mga sagot natin sa bawat pagsasanay o gawain na nakapaloob sa ating module. Ulitin natin. Dapat may module, check. Dapat may notebook o sagutang papel, check. Hayan, handang-handa na talaga tayo sa ating pag-aaral. Tara, simulan na natin. Ang leksyong pag-aaralan natin ngayon ay patungkol sa kapwa ko, igagalang ko. Alam mo ba na may wastong paraan tayong ginagawa kung paano natin pakikisamahan ang iba't ibang tao? Alam kong ikaw ay isang mabuting bata, kaya maipapakita mo ang iyong paggalang sa iyong kapwa sa pamamagitan ng pakikisalamuha sa kanila ng may giliw at pagiging palakaibigan. Para sa alamin, matapos ang module na ito, inaasahang matututuhan mo ang number 1, natutukoy ang mga katangian ng pagiging pagkamagiliwin at pagkapalakaibigan na may pagtitiwala sa letter A, kapitbahay, letter B, kamag-anak, letter C, kamag-aral, Letter D, panauhin o bisita. Letter E, bagong kakilala. Letter F, taga-ibang lugar. Number 2, ilalarawan ang pagiging pagkamagiliwin at pagkakapalakaibigan na may pagtitiwala. At number 3, na isasagawa ang pagkamagiliwin at pagkapalakaibigan na may pagtitiwala. Para sa subukin, Iguhit ang masayang muka kung ang larawan ay nagpapakita ng wastong pakikitungo sa kapwa. At malungkot naman kung hindi. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Kung ang larawan ay nagpapakita ng wastong pakikitungo sa kapwa, iguhit ang masayang muka. Kung hindi naman, malungkot na muka. Number one, masaya ba o malungkot na muka? Number two, masayang muka o malungkot na muka? Number three, masayang muka o malungkot na muka. Number four, masayang muka o malungkot na muka. At number five, masayang muka o malungkot na muka. Para sa Toklasin, magandang araw para sa isang batang kagaya mo. Kumusta ka na? Alam kong sabik ka ng magbalik sa paaralan. Halika at simulan natin ang iyong araw sa pamamagitan ng pagbasa ng kwentong inihanda ko para sa iyo. Basahin natin ang kwento na nasa ibaba na may pamagat na si Lily ang batang magiliw ni L.A. Labarentos. Si Lily ay pitong taong gulang na nakatira sa isang munting baryo. Siya ay nasa ikalawang baitang pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay ng kanyang pamilya masipag at palakaibigan si Lily. Maaga siyang gumigising upang maglako ng pandesal sa kanilang lugar bago sa pumasok sa paaralan. Magandang umaga po. Bawat tao na nakakasalubong niya sa daan ay binabati niya ng magandang umaga, nang may ngiti sa kanyang mga labi. Sa tuwing may nakakasalubong naman siyang matanda, ay nagmamano siya sa mga ito kahit hindi niya kakilala. Nakasalubong niya sa daan ay binabati niya ng magandang umaga ng may ngiti sa kanyang mga labi. Sa tuwing may nasasalubong naman siyang matanda, ay nagmamano siya sa mga ito kahit hindi niya kakilala. Pagka uwi sa bahay, ay iniabot ni Lily sa kanyang ina ang kanyang kinita sa pagtitinda. Inay, ito na po ang kinita ko sa paglalako ko ng pandesal. nag at nagbihis na si Lily para pumasok sa paaralan. Ang tanging baon niya lamang ay ang natirang pandesal sa kanyang paninda. Sa kanyang paglalakad patungong paaralan, may lumapit sa kanyang dalawang batang pulubi. Pwede po ba kaming makahingi ng kaunting barya? Naku, pasensya na kayo at wala akong baong pera. Ngunit may baon akong pandesal dito. Hati na lamang tayo. Hinati ni Lily ang pandesal, saka ibinigay sa mga bata ang kalahati nito. Nagpasalamat ang dalawang bata kay Lily. Masayang pumasok sa paaralan si Lily. Nabawasan man ang kanyang baong pandesal, nakatulong naman siya sa mga batang nakasalubong niya. Basahin at sagutan ng mga tanong, isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Number 1, sino ang bata sa kwento? Number 2, ano ang ginagawa niya bago pumasok ng paaralan? Number 3, paano niya binabati ang mga taong nakakasalubong niya sa daan? Number 4, ano ang ginawa niya sa dalawang batang pulubi? At number 5, kung ikaw ang bata sa kwento, Gagawin mo din ba ang ginawa niya? Para sa suriin, sa kwentong iyong binasa, nagpakita ng pagiging magiliw at palakaibigan si Lily sa mga taong kanyang nakasalamuha. Ang pagiging magiliw at palakaibigan ng may pagtitiwala sa iba't ibang tao ay isang magandang ugali na dapat nating ipadama sa ating mga kapwa. Ang isang batang magiliw at palakaibigan ay kinalulugdan ng mga tao. Kahit hindi pa natin kilala ang isang tao, dapat natin siyang pakitunguhan ng maayos. Kahit bata ka man, dapat mong ipakita ang pagiging magiliw at palakaibigan ng may pagtitiwala sa iyong mga kapitbahay kamag-aral at kahit sa mga taong bagong kilala mo pa lamang. Maipadadama natin sa kanila ang ating pagrespeto at pagmamahal kung sila ay ating pakikitunguhan ng maayos. Para sa pagyamanin, isulat ang wasto sa iyong sagutang papel kung ang isinasaad ay wastong pakikitungo sa kapwa. Di wasto naman kung ito ay maling pakikitungo sa kapwa. Kung tama, isulat ang wasto. Kung hindi tama, isulat ang di wasto. Number one, ibinigay ni Carla ang kanyang mga lumang damit sa kapitbahay niyang nasunugan. Number two, pinaiyak ni Marco ang kalaro niyang mas bata sa kanya. Number three, itinuro ni Ana ang tamang direksyon sa matandang nagtatanong. Number four, sinalubong ng yakap ni Jake ang kanyang tsahin na galing probinsya. At number 5, hindi pinansin ni Jonah ang bago niyang kamag-aral. Para sa isaisip, pagmasdan ang mga larawan sa ibaba, isulat sa sagutang papel kung ano ang maaari mong gawin sa bawat larawan. Number one, Nakita mo na nadapa ang isang lola. Ano ang maaari mong gawin? Isulat mo ang iyong sagot. Number two. Nakita mo na kanina pa nakatingin sa iyong mga laruan ang iyong kaklase. Anong iyong gagawin? Number three. Walang lapis ang iyong kaklase. Anong iyong gagawin? Number four. May dumating na bisita sa iyong bahay, sa inyong bahay. Paano mo siya pakikitunguhan? At number 5, nakita mo na sira ang sapatos ng iyong kamag-aral. Ano ang iyong gagawin? Basahin natin ang maikling tula na may pamagat na Ang Batang Magiliw at pagkatapos ay sagutin natin ang mga katanungan patungkol sa maikling tulang ating binasa. Ang pamagat ng tula ay ang batang magiliw ni L.S. Labarentos. Ang batang magiliw ay palaging masaya, kaibigan ng marami ang turing sa kanya. Pagbati sa mga taong nasasalubong niya, iyong mapapansin ningning sa kanyang mga mata. Ang batang magiliw ay kinalulugdan ng lahat isa siyang kaibigan sapagkat siya ay tapat. Siya ay mapagbigay sa lahat ng tao. May respeto sa lahat kahit di niya kilala ito. Sagutin natin ang mga tanong at isulat ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Number 1. Ano ang pamagat ng tula na iyong binasa o napakinggan? Number 2. Ano ang turing sa kanya ng nakararami? Number 3. ano ang mapapansin sa kanyang mga mata? Number four, bakit siya kinalulugdan ng lahat? At number 5. paano mo mailalarawan ang isang batang magiliw? Para sa isagawa, isipin mo ang limang karanasang nagawa mo na na nagpapakita ng pagiging magiliw at palakaibigan sa iyong kapwa. Isulat ito sa sagutang papel. Halimbawa, binigyan ng baon ang kaklaseng walang dalang baon. Magbigay ng limang halimbawa ng iyong karanasan kung saan naipakita mo ang iyong pagiging magiliw at palakaibigan sa iyong kapwa. Para naman sa letter B, iguhit ang puso kung palaging ginagawa between kung paminsan-minsan at buwan kung hindi. Isulat sa sagutang papel. Number one, kinakausap ko ng maayos ang matandang nagtatanong ng direksyon. Number two, binabati ko ang mga taong nasasalubong ko sa daan. Number three, nagbibigay ako ng tulong sa batang pulubi. Number four, nakikipagkaibigan ako sa bago kong kaklase. Number five, nagmamano ako tuwing may bisita kami sa bahay. Sa tayahin, ang mga sumusunod na larawan ay nagpapakita ng wasto at diwastong paraan ng pagiging magiliw at palakaibigan sa kapwa. Pumili ng letra ng wastong sagot at isulat sa sagutang papel. Pipiliin natin ang nagpapakita ng wastong paraan ng pagiging magiliw at palakaibigan. Isusulat natin ang titik o letra ng ating sagot sa sagutang papel. Number 1. Alin kaya sa larawang A o larawan B ang nagpapakita ng wastong paraan ng pagiging magiliw at palakaibigan. Piliin mo ang iyong sagot. Number 2. Alin kaya muli sa dalawang larawan ang nagpapakita ng pagiging magiliw at palakaibigan sa kapwa? A o B. Number 3. Alin sa A sa larawan A o sa larawan B ang nagpapakita ng pagiging magiliw at palakaibigan sa kapwa? Piliin ang iyong sagot. Number 4. Pumili uli ng sagot. Ang sang nagpapakita ng pagiging magiliw at palakaibigan sa kapwa. At number 5. Alin muli sa larawan A o larawan B ang nagpapakita ng wastong paraan ng pagiging magiliw at palakaibigan. Para sa karagdagang gawain, gumuhit ng larawan sa loob ng puso na nagpapakita ng pagiging magiliw at palakaibigan sa kapwa. Maaari kang magpatulong sa nakatatanda sa gawain ito. Maraming salamat mga bata. Tandaan, kahit bata ka man, dapat mong ipakita ang pagiging magiliw at palakaibigan ng may pagtitiwala sa iyong mga kapitbahay, kamag-aral, at kahit sa mga taong bagong kilala mo pa lamang. Maipadadama natin sa kanila ang ating pagrespeto at pagmamahal kung sila ay ating pakikitunguhan ng maayos. Ito si Teacher Carmela M. Santos na nagsasabing patuloy na magbasa, patuloy na matuto, patuloy na magsanay. Hashtag Project Appear. Paalam!